Sino pa naman ang may ayaw, Papa Lord, ha, na malamig na klima at magandang tanawin? Eh kung di ma-traffic. Pero Chang <laughs> Margs, tama ka doon. eto pa, mas kaakit-akit raw ngayon ang geobags o bagyo mm -hmm. na sa mas malinis at maluluwag na daan. Tama ba yan, Chang? Galing ka dyan, di ba? Oo. <laughs> Iyan, umaaksyon. Parang di ka kumbensido. Tanong natin kay Ria Fernandez. <laughs> Correct. <laughs> malamig na klima at magandang tanawin. Ilan lang yan sa mga dahilan kung bakit binabalik-balikan ang bagyo. Si Joel sinamantala ang New Year holiday para madala ang kanyang bunsong anak sa tinaguri ang summer capital ng bansa. Sa Manila kasi ibang ano natin eh. Unlike dito yung, yung climate, climate yung nature. Kasi gusto kong ma-experience niya yung hindi na ano sa Manila. Parang bagong alay sa akin dito, that, ang dating sa akin eh. Pumatok din sa mga turista ang iba pang atraksyon sa Baguio tulad ng Wright Park at The Mansion. Mas maluwag naman ngayon at malinis sa Burnham Park. Tila trial na sa rehabilitasyon ng lungsod na nakatakdang magsimula ngayong Marso. Bilang na lang din ang mga ambulant vendor. Wala na rin ang mga nakabalandrang tindahan noon sa mga sidewalk. Habang masigasig ang pagbabaklas ng mga plaka ng mga pulis sa illegally parked vehicle. Kaya mga turista, Walang ginawa kundi i-enjoy ang boat ride at picnic. May mga nagbabike din at nagka-camping. Anila, suportado nila ang pagbabalik sa dating ganda ng Baguio. For okay now. lang po. <laughs> Para sa atin naman yun. Okay lang din daw ito sa mga manininda, basta't makapagnenegosyo pa rin sila. Sabi naman nila, ano po, pag uh, nay, ano na to, ni-renovate, ano po, may paglalagyan po kaming mga vendors. Una nang nilinaw ni Mayor Benjamin Magalong na dadahan-dahanin nila ang rehabilitasyon. Pupwede pa rin naman daw ang mga turista pero pansamantala nilang isasara mga sikat na pasyalan gaya ng Burnham Park. Umaaksyon, Ria Fernandez, News 5.